Yung Epic League ay magre-release sa kanilang unang game, yung Dark Throne, at magkakaroon ng minting on May 27, 11 o'clock AM UTC. So nandito sa kanilang Medium yung information about the NFT pre-sale, pati yung public sale nila. So pag nag-mint kayo or nag-unbox kayo ng kanilang mystery box, is magkakaroon kayo ng early access sa kanilang Dark Throne beta. So ito yung i-expect nyo, yung mga totem na to na NFT. At yung unboxing ay nandoon sa kanilang hub, dun sa Epic League hub po mismo sa website nila. Pero kung maisipan nyo sa public sale lang bumili, okay lang. But please join their Discord server para magkaroon kayo ng balita kung kailan ba to at ilan yung i-release nilang mga NFT doon sa public sale. Pero base dito sa kanilang sales detail, yung pre-sale nila is yung single totem na NFT, $240 po siya. Magkakaroon ng early access, tapos may time limit lang sa pagbili nito, at 3,000 lang po yung quantity na i-release po nila on that date. Then, kung sa public sale, medyo tataas na yung presyo, $320. At take note guys, no, 3 totem NFTs per wallet lang po. Tapos, BNB Chain BUSD yung gagamitin na payment para makabili po nitong mga totem na ito. So, syempre, maliban doon sa early access sa kanilang beta, magkakaroon din ng play-to-earn pre-mining. Pero yung details yan ay i-release sila at a later time. So, may mga additional rewards po yung makakapag-mint doon sa kanilang pre-sale. Pero kung nakukulangan kayo, gusto nyo pang bumili, so pwede kayo bumili, no, doon sa kanilang public sale. Kasi max 10 per wallet yung pwede nyong bilhin po doon. Yung nga lang, medyo may kamahalan lang kasi tataas yung presyo to $320. Tandaan nyo guys, magkaiba yung totem NFT pati user NFT. So, nandito rin sa kanilang Medium yung details about yung pinagkaiba ng dalawa. So, tandaan nyo guys, yung totem NFT ay hindi po sila yung playable NFTs po dito. Ayan, nakalagay naman po dito yan. Ayan, not a playable character. Ang usage nila is yun, mag-upgrade yung play to earn reward nyo. Okay, yan. Pati yung characters gaming performance nyo, mas tataas doon sa walang totem na NFT. So, ito yung mga artwork po nila. Ayan. So, may mga rarities din po yan. At each property has its own metadata. So, nabanggit natin yung mga reward tiers, no? So, iba-iba rin po yan. Siyempre, yung pagtaas ng play to earn reward, depende po doon sa rarity na makukuha yung totem. Yan, may mga common, rare, unique, and epic tiers po. Separate players rewards level po yan. So, ito yung mga acquisition probability. So, mayroon ka lang 2% chance na makukuha ng pinamataas na rarity na epic. 51% doon sa common. At syempre, iba nga yung user NFT. User NFT, you can create your own NFTs with certain items daw na makukuha natin dito sa game na ito. Na pwede nyong i-trade syempre, no, between users or pwede nyong gamitin sa other games doon sa Epic League ecosystem. Bago tayo mag-dive in dito sa kanilang website na darkthrone.epicleague.io, once again, I'm John A.K. Soral. Kung gusto mo ma-achieve yung freedom of time and money while doing the things you love katulad natin, gaming, NFT, trading, at kung ano-ano pang grind natin sa buhay, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! So, nabanggit ko nga ito yung kanilang website. Then, nandito yung trailer actually nung kanilang laro, no? So, hack and slash action RPG siya. Tapos, ito yung mga characters na featured ng Paladin, Assassin, and syempre Demon Hunter as well. So, sige, panoorin nga muna natin to para magkaroon tayo ng idea kung ano ba i-expect natin dito sa larong ito. Ayan. So, nabagit nga natin, ito yung unang laro ng Epic League. So, ito is maririnig nyo yung mga lore nila dito sa kanilang trailer, which is medyo dark, no? Medyo dark, kaya nga siguro Dark Throne. So, hack and slash action RPG siya na yung mga designs niya is medyo parang mga Diablo type siguro na laro, okay? Kasi may mga demons dito na yun ang mga kalaban po dito. Okay, so maaaring yung mga virus action dito. So, kasi hack and slash siya is maaari itong laruin ng simple sa inyong mga mobile devices. Okay, so yan ang i-expect natin dito sa Dark Throne. At kung pupunta tayo sa kanilang Linktree, meron silang alpha gameplay, no? Sana ma-invite tayo na laruin ito, no? Baka naman, no? Epic League para may feature ko rin sa mga live stream natin. So, pero sa ngayon, unfortunately, papanoorin lang natin. So, tingnan natin, no? Kung exciting ba talaga to. Ooh, yun nga, no?
Parang naalala ko dito yung Diablo na laro. So, gantong-ganto yun eh. Ayan, no? Ayos din eh. Okay. Yun. Ganito rin yung parang graphics. So, siguro hinahango talaga nila doon. Pati yung mayroong mga nandito nakikita sa left side, itong part na yan. Iyan, no? Diba? Exciting to ah. Ayan. So, natutuwa ako na nagde-develop na ng mga ganitong laro. Isipin mo na lang. Dati parang nag-addict ka lang dito para mag-enjoy. Then ngayon, maaari ka ng kumita while playing this kind of games, di ba? So, nag-enjoy. Yun talaga yung focus natin eh, no? Maglalaro ng mga NFT game, talagang yung na-enjoy mo, then yun, kikita ka, di ba? Kahit paano. So, ang ganda. Medyo maganda yung graphics sila dito, guys, ha? Okay. So, palipat-lipat, iba-iba yung mga mapa, ano? Parang Diablo talaga na laro. Tapos, yan. Alpha version pa lang ito, no? So, we can expect na meron pang i-improve pa ito. Tapos sa beta version, maaaring magkaroon ng village na may function ng maintenance station. So, mukhang enjoy eh, no? So, ito yung mga social sila. Nandito naman sa Linktree, Discord, yung Epic Lib na website, white paper, Twitter, Instagram, pati Medium. Sa Medium, ang daming article dyan na makakatulong dito sa paghimay natin, no? Regarding dun sa mismong project, pati dun sa mga game nila. Okay? So, lahat naman ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. Ito yung kanilang website, no? Medyo simple lang siya actually. Ayan. Pero halos lahat ng information naman nila is nandito sa Medium kasi. So, sino ba daw yung Epic Lib? Actually, this is a blockchain-based ecosystem na kinoconnect yung mga games with their NFT marketplace, communities, guilds, player, DeFi, and etc. So, may dalawa silang project dito actually. Or major parts. Yung kanilang hub, nabanggit nga natin, doon mag-unbox ng mga NFT. Pati yung games. Okay, yung games sila like this Darkthrone. Tapos mayroon pa silang isang i-release na game na Twilight Fantasy. Okay, yung parang character collecting game nila na mukhang mas suitable para sa genre na gusto ko. Okay, pero mukhang maganda rito yung Darkthrone kasi nilalaro din naman natin dati sa ating mga console days, yung mga action RPG na katulad niyan. So, nandito naman yung mga vision mission nila, but if you want to dive more on the details of the Epic League, may silang white paper. Okay? Hindi ko na isa-isayin to, but basically, yun, kaya summarize ko na lang to para sa inyo. Or, you can check their AMA with YGG SEA. Kung malaking bagay, may kita natin, marami silang investors dito, marami silang mga partners, and even nagkakaroon ng AMA with YGG, which is sila yata, no? Kumbaga, if Axie is the Bitcoin of NFT, YGG is the Bitcoin of guilds, di ba? If ever meron kang partner na ganyan, we can say that this project or game might have some potential based on their research and yung nga, the moment na nagkakondak sila ng mga AMA dito is partner and investor din sila as well. Speaking of investor, so meron silang 1 million seed announcement. Ayun nga, isa sila, no, yung YGG SEA sa mga investors itong Epic Lib. 1 million guys ha. Hindi nila kinakailangan na mag-develop ng game through that NFTs. So meron silang pan-develop ng game at nakita naman natin yung alpha gameplay nila na meron silang ginagawa. So 1 million, malaki yan ha. 50 million pesos sa atin yan para makapag-develop, may nag-invest para magtuloy-tuloy yung production ng game mismo. At we can expect na dahil this is partnered with some guilds, with some investors, meron na talaga maglalarong community dito sa game and projects na soon na i-release din nila. At di biro-biro yung team nila guys ha. Yung team nila is maraming experience. Makikita natin dito yung executive director nila. Si Mr. J. Kim ay may mga experience na rin. No? Line Studio, Netmarble, even the business executive. Marami din silang mga naging experience. Okay, Dapper Labs, Decentraland, and also the creative executive na cover artist for both Marvel and DC Comics. So may kita, medyo bigatin din yung team. May expect natin na hopefully that this game na i-release sila, pati yung upcoming projects and games is maging successful and also enjoyable as well for the gamers, di ba? Tapos yung roadmap nila, syempre una nilang i-release yung Darkthrone, di ba? So may alpha version na, yung beta version na this quarter 2. Then, the grand opening which is on quarter 3. Pati yung kanilang hub, mag-grand opening din on quarter 3. Then, on quarter 4, yung Darkthrone magkakaroon ng new season, staking, pati guild support tool. Tapos, moving forward, yung second game series alpha nila, yung
Twilight Fantasy nga. Tapos, magkakaroon ng NFT cross-game utilization, which is good, di ba? Na yung mabibili mo mga NFTs dito sa unang laro is maaaring gamitin or ma-utilize doon sa second game series nila. Yun ang isa sa mga nakikita ko na flexibility na ginawa nila for the NFTs. Siyempre, if you want to know more, I highly suggest na pumunta kayo sa kanilang Twitter para maging updated kayo, then sa kanilang Discord para malaman nyo kung anong ginagawa ng mga community nila, and also read the white paper for added technical details. Pero basically, lahat ng feature natin dito, that is the summarization nung binasa natin yung kanilang website, white paper, pati yung AMA mismo with YGGSEA. Pero syempre, huwag kalimutan to risk ka naman that you can afford to lose lang. At kung papasok kayo dito, make sure na talagang ma-enjoy nyo yung game. Once again, I'm John, aka Soral. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. So gusto ko rin marinig yung mga tinigs nyo dito sa comment section. Kaya hanggang sa muli guys, babu!